Pilipinas, magandang umaga po sa inyo lahat. September 11, kumusta ho kayo? Kami po ay napapanood live na live ho sa uh, ito dalawang channel. Una, eksklusibo lang ho kami sa IBC TV 13. Ganun din ho sa CLTV Central Luzon TV 36. Sa aming digital platform, pwede ho aming panoorin sa aming YouTube TV Bitag Official Uh, sabay ho tayo, napapanood ito ho, real time sa aming Facebook page, Bitag Live, ganoon din ho sa aming bitagmedia.com, sa website ho namin mga bossing. Kayo ba'y may coffee katabi nyo? Ha? Umpisan ho natin. Kumusta ho yung inyong weekend? Well, depende na ho yan kung kayo ho'y nakapagpahinga. Dami ko, ano, kuminsan, karamihan po sa atin pagdating ho ng weekend. Sa halip ho nagpapahinga, Tsaka binubuhos yung enerhiya kaya pagdating ng Lunes mahaba ang baba abot sa lupa. <laughs> Pagod. <laughs> anyway, uh, just just do the best that you can. Uh, medyo gawin niyo ho na nasa tamang estado po kayo. Makakuha ng uh, ito hoy momentum or vuelo ngayong umaga, Lunes, mga bossing. September 11. Eto na ho, Philippine National Police, tayo ho muna, ano? Pinapalagan, pinapalagan po, kinokontra, pinapalagan, kinokontra ng nasibak na Mandalu yung Chief of Police na nagpositibo sa random drug testing ng Philippine National Police. Hinahamon ho, hinahamon ni dating yung Chief of Police, Colonel Cesar Herente. Ang pamamaraan ng drug testing ng Philippine National Police. Alam nyo, uh, minamalit niya po. Minamalit niya ang institusyon ng Philippine National Police. I can't believe this, guy. Dapat daw Philippine Drug Enforcement Agency ang nagsagawa ng random drug testing. Ibig sabihin, wala siyang tiwala sa mismong organisasyon na kanyang kinabibilangan ng Philippine National Police. Ewan natin kung anong gustong palabasin ito na para ba siya'y tinabla, uh, pinuliti ka siya. Kulang na lang sabihin, sang katerbang mga mandaraya, mga mga opisyal, uh, tulad ng ginawa ng ilang skalawag. Ito ho'y mga ginagawa po ng mga skalawag ng mga polis patola sa lansangan. Anong ginagawa? Pinaplantahan po or tinatamna ng mga droga, mga, uh, at hinuhulid po na mga koloke na lespo kung sino ang kanilang matipuhan. Uh, ganito kayang pakiramdam nitong si Colonel Herente. Alam niyo, dalawang beses nagpositibo, ha? Kabilang yung, uh, sa, ito kabilang sa drug testing, itong si Colonel Herente. August 24, random drug testing. August 26, confirmatory drug test. Positibo ho siya. Itong sinasabi natin, importante. Importante po ito. Importante talaga. Na every now and then, na meron hong random drug test na ginagawa ho sa hanay po ng ating mga police. Alam ko naman ho kasi pag yan ay nag-drug testing ho tayo, lalabas ka ng CR. Papunta ka ng CR, paglabas mo, bigay mo yung iyong urine lalagyan mo ng pangalan mo dyan. Ikaw mismo. Kaya hindi po pwedeng dayain. Alam niyo, ho, alam niyo ano? Oh, last week ako ho'y kumuha ho ng uh, LTAP, License to Possess Firearms. Natural, titingnan yung iyong uh, mag magdadrug test din. Sa urine at the same time, yung iyong uh, neuro. Ganyan po. Ganyan-ganyan ilalagay mo yung urine mo dyan, bibigay mo, ikaw na mismo ang bibigay sa kanila, tapos lalagyan mo, pangalan, pangalan mo mismo, bibigay mo sa kanila. At nakikita mo yan. So, dito ho, sa uh, nangyari na to, parang inaakusahan mo ang Philippine National Police, ilumalabas mga boss, pag ganitong usapan, medyo... Di ako napapakali rito dahil inaakusahan mo ang mismong organisasyon na iyong kinabibilangan na ba'y sangkatermang mga mandaraya. E pag ganyan, napapasok ka dyan, inaakusahan mo yung matatas na opisyal. Kaya nga nagkakaroon ng drug testing para makita. Importante ho dito sa mga ginagawa po natin na dapat, dapat talaga itong mga polis natin official ka man, sa gitna ka, sa itaas ka, sa ibaba ka, walang po hindi, hindi po lahat kayo. Ito lang tanging paraan na makita na itong mga polis natin, pagkakatiwalaan, hindi yung sila mismo ang kumukontra na kapag nagpositibo, positibo ka eh. Alam ba naman, lolokohin ka. official mo ang gumawa niyan yan. yan. Alangan ba naman pinuliti ka ka? Sa bagay, eh, may karapatan kang pumalag. May karapatan ka dahil uh, ang mga puliso ay eh, civilian in character, but military in, in in discipline and in the structure. Kaya lang lately, marami ho mga pulis dito, ang nakakalim, dinisiplina talaga. Kapag hindi mo dinisiplina ang mga pulis na to lalabis eh. Ito, ito, yung tinatawag na Hitler, suplado, Di lang suplado, stricto. May pagkabitag ang ugali nito, sabi nga nila. Alam mo kung sino? Uh, marami ho nagsabi nang napanood po nila, uh, ito, ito, ito yung dapat maging uh, hepe ng polis. Kasi may semblance ho na stricto, disciplinarian, suplado. Hindi naman kinakailangan. Sino ho aba siguro maganda. Wala namang maraming satsat. -sat. Pakinggan niyo ho to. Pakinggan ha panoorin. Ito, yung unfiltered. Wala ho. Dere, dere, dito ang sasabihin ho natin. Alam nyo, marami pong stilo ng mga opisyal ho natin. Uh, eh, tingnan natin, mas magandang panoorin nyo na. Ito. Ben Tulfo Unfiltered General Natantes, hindi ka napaparod sa telebisyon, bihirang bihira. At bakit hindi ka nakikita ng mga tao sa media? Hindi naman siguro totoo na hindi tayo nakikita sa media. Kung ano yung mga kailangan ko lang sagutin at sasagutin ko. Kung magpapapogi ako sa media, wala naman tayong masasabi, puro sa exposure lang. Well, I get rid of that. Answerable by yes or no? Disciplinary ang ba Yes. Straight ba ka kung strict to strict to, pag sinabi nating no, no. Pag sinabing it's a go, it's a go. Kung hindi mo sila sisitahin, hindi mo ipapakita yung tapang mo, hindi mo ipapakita yung karapat dapat na ipamukha sa kanila. Chaotic ang isang activity. I can account every cases that uh, our personnel, my personnel within NCRPO, kung ano mga pinagagawa nila. One personnel of the Southern Police District was figured in a robbery extortion activities. He was arrested at to our police personnel. Maski hindi na sa public, ipapakita ko lang sa organization na we are doing something, I'm doing something to discipline. Kung hindi ko gagawin yan, ano na mangyayari sa amin? Kasi pag retire na ako, pagtatawan na ako, ngayon na hanggat meron pa akong the disciplinary authority. Pagkakamila yung kanilang suplado, how does it feel? siguro naman by the looks uh, makikita mo suplado if uh, kilala yung tao or uh, wala naman dapat kami pag-usapan well ano pag usapan natin uh, i'm very friendly especially to those offering to transform the philippine national police i'm very open kung ang meron silang reklamo or meron silang ire-reklamo. kasi yan ang trabaho ng police um to give assistance sa ating uh, community Nakaabot ba sa'yo ang ikaw tinatawag na Hitler? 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 Hitler. Nakaabot na sa akin yan. Hard-hitting tayo sa mga ating mga kabaro na nagawang, may nagawang kasalanan. At pinaparusahan ko kagad yon, right there and there. Hindi ko ginagawa yan para bumango ako or umayos yung tingin nila sa akin. I'm doing it kasi naging personalidad ko na yan. Hmm sunod-sunod yung mga kontrobersiya na nangyari sa NCRPO. And you happen to be there. Road rages at iba pang ikaw mismo nakaka-discover na hindi naman nakakaabot sa media. How do you fix this para doon na huwag nang maulit, mabawasan man lang? Ano ang dating sa'yo? I will take it as a challenge. okay? And the keyword word here is to engage. Mm -hmm. Kasi pagka hindi mo in-engage ang isang problema o hindi mo inayos o hindi mo tinignan, mas lalong lalaki ang problema. There is a viral video. It's, of course, it's not trending. Sa akin, um, uh, it is an opportunity to cleanse our rank and to make it right. Kung wala yon, sino magsusumbong sa amin? Baka mamaya isumbong sa kalaban. Mas maganda talaga na nakaka-receive tayo ng ganyan. And when we receive that, dapat sweep ang action mo. Gaano sa yung uh, community engagement? Tulong ng publiko. The uh, community engagement is uh, very important. Why? Police are doomed to uh, succeed. Because yung peace and order is a shared responsibility of the community and the police. Remember, yung community, sila na mismo magsusumbong. Ayaw niyo ba yun? Indicator ng pumupunta ang pulis sa barangay is medyo nangingitim ka na. Makita mo, pagka ang Sipo Police, maputi, hindi yan pumupunta sa kalsada para kausapin yung mga tao kasi sila ang ating binibigyan ng quality police service. So, yan ang importansya ng community engagement. Ano yung bentahin mo para sa mga polis? Didisiplanahin mo sila pero yung presensya nila sa lansangan. madaling rumesponde madaling takbuhan madaling dumating all of them are uh, important tulad ng pagresponde tulad ng pagdisiplina that will basically improve yung trabaho ng polis and basically improve the report of uh, the community and the police and basically will improve the uh, peace and order and even public safety or ang pinakamagandang report sa community is what it is your accomplishment Gaano kahalaga sa iyo itong body-worn camera? Ito ba'y makakatulong sa tiwala ng publiko? Gaano ang ilalagay ninyong body-worn camera sa NCRPO pa lang? Meron tayong uh, policy and or patas that uh, pinagsusuot ng uh, body-worn camera ang uh, police, especially in the conduct of police operation, particularly in the conduct of anti-illegal drug operation, mm -hmm in service of uh, warrant of and as well as yung search warrant para mapakita how transparent we are at we are following procedures. Medyo magastos po ang body-worn camera. Ikaw ba'y mag-aantay pa? Day sa Department of Budget and Management o sa DILG man lang na medyo pansinin kasi ito yung hinahanap ngayon ng tao. Hindi lang namin problema yon. Hindi pati problema ng community. Pagka nag-join ito, masusolba mo yan. Okay, Not necessarily 100%, but with the help of our local government units, mm. stakeholders, the community, maraming good Samaritans yan. Mm. At unti-unti, makakabili tayo niyan. So, unti-unti na, nasulba na natin. Tumaas na yung sweldo. Uh, I'm very hopeful, soon, uh, we will be equipped with these body-worn cameras. Meron ba kayong unit or department na assigned sa NCRPO to monitor yung mga nasasangkot ng mga polis sa social media, right away na nakikita ninyo. Um, uh, of course, uh, sa Philippine National Police, meron po tayong uh, programa. We engage the community. Mm -hmm. Aside from engaging the community, ayan ay uh, physical na ginagawa natin. Mm -hmm. Meron din tayong cyber. Social media, through social media, or any account within uh, social media such that we have a unit that nag engage dyan sa social media. Sino si General Nartates? Medyo mahirap sagutin, but tao rin ako. Hindi yung the usual robot makikita mo na police naka-uniform. I have my uh, family to raise. I have my kids. And uh, diyan pa lang sa bahay, I still shine my shoes. Pagka alam kong mali yung pagka-plancha, ako na yung nagpa-plancha. So, kung makikita mo, if that is the discipline, then yan ang general nartates. Ano yung pinakalayunin mo or goal na gusto mo makita at masasabing eventually? Yan ay tata general nartates. Uh, if we're talking about indicators, lahat ng mga halos na puntahan ko ay naaayos ko. Nai-improve ko yung facilities, nai-improve ko yung procedures. Nai-improve ko kung paano sila magtrabaho. Uh, it is an improvement in the processes. It is an improvement on the system. Improvement ng facilities. And uh, yan ang gusto ko pagka-retire ko. Um, uh, when I uh, leave the uh, organization, my wish is that very peaceful yung kalsada natin out street crimes. And of course, yung Philippine National Police natin is a capable one. Meaning, nandyan yung mga equipment, nandyan ang mga gamit, lalong-lalo na hindi ko patrol and investigation, and as well as the skills. Such that kung meron lahat ito, nandyan ang discipline ng Philippine National Police na gustong maiwan. Ginawa akong Director Finance. Bakit ako ginawa Director Finance? I never been assigned with the, the finance. Maayos ko yung sistema and processes in the disbursement of fund. Naayos ko yun. Maraming hindi, hindi nakakaalam at hindi nakikita itong si General Nartates. Maraming nagsasabi, ito raw ay suplado, stricto, may pagka-Hitler ang dating. Nakita niyo naman doon sa mga body language, hindi ho siya ngumingiti, derecho. Militar ang dating. Siya po yung uh, NCRPO chief na hindi natin agad nakikita. Pero sa likod, siya po yung una nagsabi sa akin na, Ben, isa sa mga chief natin, isa sa mga matataas na opisyal, bumagsak sa drug test. Nasabi niya na sa amin yan, bago pa man kumalat sa balita. Marami ho siyang ginagawa na medyo dinidisiplina agad yung mga tao nakikita niya, involved, pati yung mga uh, police na nagsuicide. Na I, I was in the office nung tinawagan niya to find out exactly ano bang nasa likod. May foul play ba? Hindi po siya paladuda. In, in fact, hindi na po sa kanyang district, hindi na po sa kanyang region, sa labas ng Metro Manila, pero tinawagan niya. Again, inaalam niya. Pakialamero kung Titingnan po natin. Eh, tamang pakialamero kasi pinakikialaman niya yung mga bagay na parang overall yung emaheho ng Gusto Niyang Police. Ngayon, sa kabila ng kanyang pagiging Hitler or stricto or uh, disciplinarian, uh, family man po Narinig nyo kanina, sabi niya, ako pa nagpa ng aking mga, kung hindi tama, ayer eh, eh, po siya, eh kaya yung mga pleats sa mga manggas, ako pa ba nag nagpa-plant niyan. In fact, ako rin nagdashashay ng sapatos ko, hindi ko inuutos. Ngayon, sabi niya, hindi na namin sinama, pagdating sa bahay, iba si Mrs. ng Commander. Ako, marunong magluto ng adobo. So ito po yung mga bagay na dapat malaman ninyo. Kaya tinututukan po natin ito kasi hindi ito mga typical na parang general na nakikita natin. Along the line, para siyang si... Pwede ho mahalin tulad kasi may mga stilo po ang mga general na nakita ko na tulad ho ni General Albayalde. Mag, mag, mag po yan si, si Elyazar Nakita, nakita ko na to Eto po si Nartates, may pagkamilitar ang kanyang thinking discipline na hindi ngumingiti. Eh. In fact, nakita ko nung dumating po kami sa NCRPO, lahat po ng mga hepe, Sino ka? Anong class ka? Ikaw e, ano na ba mag e, oh, Sino ka? Sino? Ma magugulat. Magugulat kasi hindi po typical. Yung iba po naka-attention. Naka, naka, Anong class ka? Sino, sino ka? Saan ka? Ganun, ganun kung magsalita. Sa iba, sigurado kapag ordinary police ka, kay tawag sa Hitler. Hitler para doon sa mga hindi marunong, hindi madisiplina. Ngayon, eh, ito yung hinahanap natin ng mga general na hindi yung mga malamya. Ano sinabi niya? Kapag ikaw chief of police at maputi ka, glutatayon ka lang lagi, ayaw mo maarawan, kaya sa loob ka ng opisina, kinakailangan sa labas ka. Pag chief of police ka, nagro-ronda ka, nakikita mo, kilala mo yung mga barangay. Nakikipag-ugnayan ka sa iba ba. Nakikita ka. Silent huto, Silent itong si uh, tahimik lang to. Hindi siya nagpapakita. Pero once, tumutok po. Tumutok yung aming mga uh, media investigator sa Congress. Nilalapitan, nilalapitan siya. Nung hong road rage, boysit siya nangyari doon. Ang oh, ngayon, ayaw niya pagpa-interview. Sabi niya, wag, wag. Sumunod yung ibang media. Pero nagawa, nagawa namin, sabi namin sa kanya, General, importante makita ka si Ben Tulfo, ang uupo. Unfiltered, magsasalita ka, sabihin mo kung sino ka. Isa lang yung pamantayan, ang isang leader marunong tumingin, marunong magbasa. Less talk, more, more work, at saka may estilo nakakaiba. Di, hindi dikit. Merong, merong sinasabing uh, takot at respeto. Mga bagay na kinakailangan sa, sa hanay ng Philippine National Police. Ito yung gusto ko maging PNP chief. Bakit? Titino! Ang pasensya na po kayo kung alam ko maraming magagaling din. Alam ko meron, meron pong magagaling. Si Karamat magaling din. Si Bitag kasi pinag-aaralan ng bawat mga heneral, Yung hong mga stricto. Si General Karamat naman, yun hong nagkasama uh, namin sa one time, pagdating doon sa, uh, siya, siya yung CIDG. ito e, si, si NCRPO, ito yung mga sinasabi namin, siya po si NCRPO chief. Pero uh, before, nako kung saan ng galing, nang galing to ito yung tinitingnan. Si General Karamat naman, si IDG. Nakasama namin to nung talagang in-entrap yung ito, et, et, on the running. Mga stricto, mga stricto to, hindi ito. no nonsense. So magagaling. I, isa ang pamantayan stricto nung in-entrap. Yung police na maritime sa Cavite, pinagsamantalahan yung mga mangingisdang maliliit, mga Ito'y mga tawilis ang hinuhuli, mga para lang gawing daing, kinukotongan. Anong ginawa nito? Inentrap ng bandang huli. Pwede maki, ano? pakiusap, Paki, ano? pakiusap. Diretso, ganun din. I isa yung pamantayan nito. Kaya ngayon nga boss, abangan po natin. Ngayon, anong mga hamon natin dito? Kayo dyan sa tagig, makinig kayo ah. Sa tagig, lalong lalo na yung sinasabi ninyong antay ito yung ngayon, tagig siri police. Kinig kayo, kinig kayo ah. May mensahe ako sa inyo. Okay yung sinasabing anti-illegal drugs ninyo dyan sa inyong lugar, pero hindi ko tipo yung pamamaraan, yung, yung random kapareho nito, tingnan nyo to. Sana nanunood ngayon si General uh, Nartates. Tingnan nyo to. Pumara at yan. Random ho yan. Bumaba sa anumang katahilanan, ang sinasabi lang, may nakita rin sila ni girillo. Hindi man ni girillo, may haw. Yung taong tumakbo sa likod. Yun ho. Naiwan nga yung driver. O, anong nangyari? Tingnan niya lang to. Diyan po yung sinasabing kine-question ko. Yung pamamaraan. Nakita niyo siguro to. Tsaka, mamaya-maya ng konti, mahaba-haba ng konti. And sa akin lamang, kinakailangan, reinvestigate this. Kasi itong nahuli rito, driver lang, wala naman silang prior knowledge kung sino to. Random test. Pagkatapos, ayan, random checkpoint ho sila. Ay kinakausap, tinatanong natin, ano ba Pina pinakaka pinagkaka, parang napag-uusapan ninyo dyan? Kesyo may hawak daw na sigarilyo. E eh, ano ngayon kung sigarilyo? Bakit yung sigarilyo? Mukha, sa malayo ba? Alam nyo agad kung mariwana yon? Ganun daw ang sinasabi na. Ang tatalas sa mga mata. Sa likod po, makikita nyo yung upuan passenger seat sa bandang dulo, e trike yan. Mm -hmm. Tingnan nyo, may, may nilagay. oh, may kinuha. Hindi naman galing sa wallet ng tao. Mm -hmm. May nilagay doon. Ayan. Ano yan? Wallet daw. Saan ang galing yung wallet? Inilapag dyan. Babalik yung isa. Pagkatapos, pagkabalik ng isa, may naglagay naman. Ano to? Saan ang galing yan? Sa bulsa? Eh, tingnan. O, General Nartates, watch this. Ako hinahamon kong si General Nartates. O, oh, ngayon, nilapag yung pitaka. Yan. Mm -hmm. ba'y police procedure? Mm -hmm. oh, inayos pa. Nilapag. Balik yung isa. N naglagay pa. Pak! Nilapag. Yan ba'y galing sa katawan nitong itong ng driver na pinaghinalaan mo may droga? Tanong! Hindi po tamang procedure yan. Sana doon mismo sa kanilang mobile, pinaharap. Pagkatapos yung upland galugad, nilagay doon sa hood. Isa-isa na galing sa kanya, pinakuha, put it there, put it there, nakikita. Yung pong sinasabi natin, CCTV, um, uh, nakita po yan. Hindi po pwedeng magbago. Ayan, isa-isang paglalagay dyan. Questionable ho para sa akin. Kung nanunood ho ang mga magagaling nating general, uh, NCRPO, at saka yung chief of police na nakausap. Pumapalag po yung chief of police ng tagig Huwag <laughs> na tayo maglokohan. Yan pong estilo na yan. Si, Colonel, uh, si uh, police lieutenant Colonel Baisa. Colonel Baisa, baka maputi ka. Sabi ni General Nat Ay, maputi nga. <laughs> hindi, hindi lumalabas to. Sus Mario, gluta tayo to. Mayus ka. Eh, nakipagsubukan po, eh, chief of police ng tagig Ngayon, Nilalantad po natin yan para makita nyo, tama po ba yung proseso na pag ika'y frisking, traffic stop mo, motor stop mo. Yan pong pinag-uusapan natin dito. Hindi po kami nagbibiro, kaya nag-aanap po tayo ng mga general. Marami na po kami nakita mga generals na nakakasama po natin since time ho, that time... Uh, um, ang pinakahuli lang, ako ho'y talagang sumasaludo doon ho sa mga general na, na aking talagang tinitingnan na maigi, ay nasabi ko na ho sa inyo, Guillermo Eleazar. ay ayan. At mayroon pang nauna sa kanya. Our Oscar Albayalde na involving sa mga, iyan po, magagaling po yan. Iyan po yung mga kailangan natin disciplinary. Si ito, ito, itong pinakamagaling. Ito, ito, itong isa. Si, si Elyazar ito. ito, si Elyazar General Eliazar. Mukhang hindi yan si Eliazar, si Albayalde. El Come on, palit nyo. Iyan ganyan po, ah, eto at least si Eliasar marunong ngumiti, yung isa hindi, kaya suplado. <laughs> Ganon ang kinakailangan sa mga pulis natin para tumino. Bakit sinasapak na, ito na napaki, nakita ko kung paano yung, nako, nakita ko kung bidinibdiban niya. Yung mga typical, ganun hinahanap natin. Oh. Ano ngayon? Buisit kay sa akin? Y yung mga nasa loob na, come on, I support yung Philippine National Police. We need to support them and fund them for mga body-worn camera, Department of Budget and Management, nananawagan kami sa inyo. Ikaw, DILG Secretary Benhar Abalos, nasaan ka? Ang hili mo magdaldal, gusto kong dumaba sa bibig mo dahil gusto magpulis-pulisan ka, sabihin mo, bilhan mo ng mga bagong camera yan. Oh, tatakbo ka rin pagka-senador, hindi ka mananalo. mo So, wala kang pake eh. Alam mo ginagawa mo eh. Parang parang wala kang pagsisisi. Nakikita ko na siya parang... You know? <coughs> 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 parang... Parang nagsisisi ka na dahil nahuli ka. Abangan niyo bukas mga boss. Papalabas namin yon Yung hong boyfriend niya na mahilig mag-casino at yung kanyang girlfriend, hinuhut-hutan niya lagi pang casino. Nung hindi na makapagbigay, nagbanta po siya na ilalabas ko yung mga private photos mo, yung mga videos nila. Kaya lumapit sa bitag. Yun hong babae. Anong ginawa ho? Nang, nang bitag, inoperate po namin. Hindi na ho namin binigyan ng puwang nang lumapit, agad kami pumunta ho sa RPIOU. Uh, yan hong maganda kasi katuwang natin mga law enforcers, tulad ho ng police sa Camp Bagondiwa, uh, NCRPO. Yan mga action group nila. Kung kayo'y mga nanunood sa atin mga millennial, mag-iingat kayo sa mga boyfriend ninyo kung anong pinagagawa sa inyo. Huwag niyong pinag papaniwala, papaniwala doon sa sinasabing pag-ibig pagkatapos ilalabas Nako. O kung kayo naman gagawa ng mga ganyang klasing gawain, hindi kayo ligtas sa amin kasi hindi namin kayo sasantuhin. Yun ho'y playback ho namin na para pakita sa inyo, buhay na buhay ho ang bitag sa ganong klasing mga mga blackmail. Uh, yun ho'y video na yun, di po namin makalimutan, ninakaw po ng isang malaking network. Can you imagine yung bitag blinner nila? kinuha yung video namin tapos sasabing exclusive kaya binansagan ho namin silang magnanakaw. Hindi ko makalimutan. pa, hindi ako maru wala akong sakit makalimut eh. <laughs> Pag kayo'y gumawa, kumuha ng mga videos namin, lalo na malaking network kayo, kilala kayo, number one kayo, number one kayo sa pagkaka pagiging kawatan, hindi namin kayo sasantuhin. <laughs> Ganun lang kasimple. Well, ayaw po natin, may naaabuso, may nabibiktima, at hindi ako pwede mabiktima dahil ako ayo ko Ako yung tagatugis ng mga abusado. Hmm. Ngayon, boss, pantayan, ano? Ito ho yung mga public market na nagbebenta ho ng mga bigas na 52 pesos to 55 pesos. Eh, <laughs> ang pakiusap nila, sila daw susunod. Kapag yung hong bagong uh, bigas na medyo mababang presyo, ay babayaran daw nila pero hangga't hangga't maaari kung wala pa yon eh wala muna sinasabi ho ng ibang mga nagbebenta po ng bigas mga boss ito lang atin sa sasabihin ang bigas ho ngayon malaking bagay at maraming pinag-uusapan kasi una nasabi ko na huto last uh, last week yun hong mga importer natin binigyan ng import permit na mag nag ho ng bigas sa Vietnam Meron na, ho, meron na silang mga bigas na binigyan na sila ay uh, metric tons. Kaya lang, kinan sila ho. Kinan sila ng Vietnam. Bakit? Bakit kinan sila? Kasi para dahil mura yung presyo. Ang gusto mangyari ng uh, Vietnam, eh, magkaroon ng panibagong kontrata. Dahil yung dating contract, mura. Ayaw nila na medyo ituloy kasi last year pa yon. Mautak, mautak yung Indonesia. Alam niyo bakit? Last year pa lang, nakapag-imbak, nakapag-import na po sila ng bigas. Nakapag-import ng murang bigas, kaya marami po silang stock tayo. Mura po, mura, mura, mura. Mura yung bigas ng pagbili. Ang mga farmers dito, basta't importante mga magsasaka, hindi na didihado. Ang mga magsasaka natin, Uh, kung may choice sila, talagang ibebenta nila sa mga retailers, sa mga rice dealers na pag bumili, mataas ang presyo. Hindi ka pareho ng NFA. Ang NFA, mababa kasi ang bilihan kaya ayaw ng mga magsasaka. Sa bagay, gusto natin kumita naman ang magsasaka. Kaya pag ang NFA bumili ng mga bigas na mga palay ng mga farmers, mura. Oh. Problema, hindi na nag-iimport yung NFA. Uh, nasa, eh, yan. So, abangan na lang natin kung talagang magagawa, baka may bagong, ano man yung gagawin ng gobyerno po natin, abangan na lang natin siguro. At this point, eh, tingnan natin kasi baka yung mga ibang magsasaka dyan, wala nang ganang magtanim, tulad nitong National Irrigation Administration, mga boss. Etong niya na to, gatasan to, ginagata, ginagawang gatasan ng ibang mga politiko, pumupunta dito sa National Irrigation Administration, kumukuha ng mga proyekto, kuminsan ng mga proyekto, hindi naman natatapos at ang papabayaan. Ngayon, dinevolve na ho, dinevolve na etong National Irrigation, binigay sa mga lokal na pamahat, naloko na. <laughs> Kasi may problema, may problema dito sa National Irrigation Administration na dapat tingnan na maigi. Kung nga ba'y ang patubig nakakarating sa mga magsasaka kasi kinokolektahan pa natin mga magsasaka. Mahalaga, mahalaga yung mga patubig na yan. Ang problema, ang problema, eh, yung, eh yan, canalization yan. Ang problema, meron pa bang ganyan? Yan, mga kanal, e, yan. Papapadalo yan sa mga, mga ito'y palayan. Ang nagiging uh, situation ngayon, pag iyo'y binigay sa lokal na pamahalan, i-devolve, baka, uh, baka kasi <laughs> yung iba dyan, mangurakot. <laughs> <laughs> Hindi, yan, yan ginagawa. Mas maganda pa rin sa national, tapos binomonitor, monitor uh, nandun, monitoring yung national, tapos yung mga sa mga central or provincial uh, uh NIA natin, tinitingnan kung nga ba'y tuloy yan kasi humihingi ng malaking budget si Nabon sila sa Kongreso nila Bilyar at saka sino to? Uh, sila Pimentel. Ako ako magsasabi ano? Bantayan po, bantayan, bantayan itong irrigation National Irrigation Administration kung may saysay -say pa ba. Baka la na hunsay eh. Baka kasi <laughs> Ito importante rin ano. Yung sa DA, meron tayong mga municipal or provincial officers, municipal agricultural officer, na minomonitor yung mga pumapasok na trader sa loob ng mga barangay, na mimili ng mga uh, ani na mga magsasaka natin. Pagkatapos niloloko, eh pag natutulog sa pansitan itong mga municipal agricultural officer natin at kung minsan itong mga barangay naman tatamad-tamad na may mga pumapasok ng mga truck-truck dyan na ng mga palay tapos binabarat. Kung minsan niloloko yung rice modus kung tawagin. Ano yung rice modus? Bibili sila ng mga truck-truck na mga palay pagkatapos kalahati muna ibibigay. Halimbawa, kung okay, ang presyohan is 3 million, patitikman nila o 1 million muna tapos post-dated check yung dalawang, yung 2 million. So, naloko ngayon sa pamamagitan ng rice modus, modus na magbibili sila ng mga bigas sa mga magsasaka, sa mga probinsya, at importante rito, hindi natutulog sa pansitan yung mga munisipyo natin, mga municipal agricultural officer, na yung mga bigas na binibili, mahalaga na itong mga bigas nila o mga palay na yan, hindi naloloko yung mga magsasaka kasi kuminsan, we know, sila. Babayaran isang milyon. Pakikitaan ng cash, pero yung two milyon, tinatakbo na. Marami na pong lumapit sa amin dito. Eh. Kaya yun ang naging kuminsan, kawawa yung mga magsasaka natin. Eh, importante ho na dapat malaman ninyo. Kasi kung tayo ngak-ngak na ngak, -ngak na uh, alam niyo bang hirap ng mga magsasaka? Ang totoong buhay ng mga magsasaka? Madali ho kasi magsalita na magsalita. Daldal. Ay -dal. eh, karamihan sa mga news media natin, alang-alam, bali-balita lang, pero hindi na intindihan kung anong katotohanan sa likod ng buhay ng mga pobreng mga magsasaka natin na nagtatandaan na. Pero sige pa rin sila. Bakit? Wala naman silang choice eh. Mukhang hindi sa atin yan. Huwag mo nang palabas yan. <laughs> so, mga bossing, yan lang ho ang aking uh, bantayin nyo kasi kami, kami talagang maglal, mag, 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 magsasalita rito. Ano? Mm. Kayo ba'y naninirahan kung minsan malapit sa mga planta? Tapos sa mga planta kung umuusok? Sa paligid ninyo, kumusta ba? Kumusta ba yung mga planta-planta rin na ano, kuminsan uh, yung mga tambucho nang nakikita nyo na tapos kuminsan na, uh, yung usok sa, sa gabi sila nag, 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 naglalabas ng buga nila? kasi para hindi ma-monitor ng mga natutulog na mga sa DNR, natutulog. <tinyo> Kaya yung mga tambucho na mga smoke ang itim ng usok, malalaman mo. Ayaw nila magpalabas ng usok kasi pag maliwanag ang sa, sa kabilugan ng buwan, baka makita yung usok eh. Mm. Gusto nila sa gabi, madilim kasi ma maitim yung usok. Doon mo makikita yung mga bata nangangate, nagkakaroon ng respiratory problem. Kung kayo malapit na i-report po, i-report sa amin yung mga planta na yan, nakaka, nakaka, yung nakakasulako. Sa gabi, walang, walang makakita, walang makakahalata. Kaya ang aming sabi sa inyo, ilapit po sa amin. Bita Glive. Well, don't get me wrong kasi baka maraming nagsasabi, kami ho'y unang-una etong programang bitag, supporter ho kami ng mga law enforcers. Kung wala pong law enforcers, papano na lang tayo, Mawawalan tayo ng law and order. Hindi po perfecto ating mga polis. Kinakailangan ng kunting, ito'y bagay na isaayos. Hindi lang konte medyo gandahan. Paigtingin pa. E kung, kung tayo ho'y mawalan ng tiwala, sa mga alagad ng batas natin, eh, baka umabot sa puntong iba ang dating. Eh, anarkiya na. Eh, lawlessness. Naniniwala tayo na may mga disciplinarian, naniniwala tayo may mga magagaling pa dyan, natitira. Naniniwala tayo na hindi, hindi sila papayag na basta-basta na lang. O, talagang gusto lang mag-iwan ng legacy. Ngayon, doon ho sa mga polis na matitigas ang ulo. Doon, doon sa mga gumagawa ng kalokohan. Hindi ka ligtas sa bitag. Hindi ka ligtas sa bitag. Tatapatan namin ang kalokohan ninyo. Kasi una sa lahat, nasa sa panig kami ng mga good law enforcers. Kapag pinakitaan nyo kami ng kalokohan, tatapatan namin kalokohan ninyo. Isa lang ang aming sasabihin, umayos kayo dahil ang mga leaders ninyo, lalo sa NCRPO, si Nartates, General Nartates, yung Hepe, at kung sino-sino dyan, nakatingin lang. Ganon din ang bitag. Adios.